O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa yung programa. Aramon niya itong unyang pong Aldon and Lunes. Napakabilis po ng panahon. Exercise na sa bulan kan Disyembre 2021. Happy birthday sa mga birthday celebrators niya itong unyang pong Aldao. Happy birthday sa Samuyang Paris Priest. Diyan po sa Santo Domingo. Si Father Arsen Bermilio. And happy birthday man sa Provincial Legal Officer Canalbay kay Judge Rubio. Happy birthday tabi Judge. Good morning po sa imo. And sa kabos na nag-celebrate kasi ng birthday sa kanya, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa Giraray, ako po sa idong lingkod, Mardela dahil iba, salit sana, pero tiyan. Iribanan po kita hanggang alas 12 ng pagkaudtong niya pong Lunes. Para po sa mga dugang ng mga istorya, mga follow-up, pasiniba pa, pakipag-oron sa mga taong nasa likod ka, mga baretang kunya pong Aldao. And siyempre ang paglaob na nasa ayos po kamugtakan maski nga ni medyo duro dipisil ang buhay. Pero padagos magararay kita nakakatipon sa tuyang pangaipo sa Aldao. Kapit lang mga bes. Huwag bibitaw at huwag mag-aalis ng mask. Yan ang tugo ni Mardela. Bueno, technical side kasabay nga ito mga tugang. Ang samuyang inspirasyon sa nutrisyon. Hindi tumalab ang birtod ni former Congressman Rodel. Padagos mga tugang sa paglusog. Yan. Pero ang magayong kanjing today man, nahiling mo pa man nahiling mo pa man. Tawarat kan kung daw ano mailing. Bunjing Kai is the name. Kung yan pong chief technician. And syempre, yan man sa Tuya po na Production Assistance Center. Ang kagandahan ng South, mga tugang Angel Mustasa. Huwag daw niyo siyang kalimutan sa 2025. Hindi ganoon naman, nagpatanid na. Sa 2025 ngayon, bahala na. Matangyaon mga tugang sa DCGB Social Media Department. Ito yung mga kaakbay. Mag-abot po mga tugang sa digital world. Ito yung mga information technologies. Sina Richard Astor at saka si Arvin Laad. Mga tugang kami po gawos, pinapabanin sa rumagbang patarata sa kada membro kang pamilya. Sana po okay ka mo. Siyempre sa luwas, katuwang ta sa presentasyon kang programa ang Mega Force Patrol. Sa Paragos pinapangalap ng mga istorya. Tanganing babalang ibog sa banwa na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sina Jomar Bien sa 1st District. Si Jimmy Nasalita sa 3rd. Yaon man sa Old Albay District. Mga tugang asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Yaon dyan si partner Alar Mario. Sa Legazpi 4th District,
Yaon po mga tugang si Hans Galero, ang babaeng walang pahinga. Together with our mata ng DCGB sa kalsada, Henry Boy Mata. Lagadi, Ligaspi Daraga. Asin sa Regional Center site, Buda sa northern part ka mga barangay sa Ligaspi. Partner Luwins Bursi Barcena, malapit na nag-prenup na. Sa mga kababayan natin, sa Giraray po, Merry Christmas and Happy New Year. O maraming pasyalan ha. Dakol ang mga naugma at nagkakatangkas nga kan stress. Tadakol po ng mga munisipyo, dakol na mga pasyaran ang talagang pigpiling nindaan ang espiritu kang Pasko, mga tugang sa mga pigburugtak ninda mga dekorasyon. Kanya-kanya, no? Ang ligaw talagang White Christmas. Duman sa Bambusitom. Congratulations tabi kay former Congressman Fernando Gonzales, sir. Maray naga po tabi sa imo, Sir Nando. Ayan. Puti. White Christmas duman. Sa Kamalig, binuksan man mga tugang. So, sa indama na, yan, bangon turismo. Sa Pasko, di ba? Pati mga barangay in-involve, nagdekorasyon po sinda. Kasabay, kanda kulao na Christmas tree, mga tugang dyan po sa Noida Park. And then sa Ligaw, Iguaman. Nahiling ko sina sina Mayor Pati, nagpailaw man. Ang tabako, mga tugang, Igwa, sina Mayor Crisel, diba po sa park, yung theme park, di ba? Pagkatapos sa Santo Domingo, nainot na po, mga tugang kan bago maglaog ang Disyembre, nagpailaw na si Mayor June, duman po sa Santo Domingo. And garo sa Bakakay, Iguaman Asin sa iba pa po mga lugar. And then sa Sumlang, Magayon man. Diyan sa sa Daraga, di ba? Sa Farm Plate, pertiman para pasyaran diyan. So kadakol po na pwedeng dumanan, basta magpasiguro sa natabi. Pag nagpasyar kita diyan, dapat magsulog kita kan mga dapat nyatong isulog tanganing maprotirang kita. Not only us, kundi pati sa kapamilya ta. Although nahiling po ang pagbaba, ang trend, but then huwag tayong kasiguro. Diba? Difficile na po na magagutan ng helang sa tahaw kan katuyang kaugmahan dahil lang po sa Pasko, magkaigwa po tayo ng helang. Kunyari, medyo nagputi na naman pala nining sa kuyang may puti na naman Mapadive naman kita kay ni kunyan, ki Pugita, o kaya nga po kani kanuos, tanganing dugtungan tayo ning nagputi na naman. Bata, may dumanong kami ni Bunjing sa Webes, saka ni Father Momoy. Ayan, punta kami sa farm. Jing? Makaunong kami ni Jing Kinitive na manok duman. Okay. O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, welcome to the show. Kunya pong Monday. Hopefully, kahit pa paano, so mga iba natong mga opisyales, sasarabi ng mga empleyado kang gobyerno, nakaresibi na kan sa indama ng benepisyo for ngunyan pong ngunyan po na Pasko. Okay? And para po sa mga kababayan ta, so naghahanap ng trabaho, ang Department of Labor and Employment, higwa po nin face-to-face na jobs fair, dyan sa Ayala, sa December 8. Pero dapat magparehistro muna kayo. Punta kayo dun sa link nila. Pasyalan nyo yung Facebook page ng DOLE. Mayroong link doon. I-click nyo at mag-register kayo doon. Para dire-diretso ang pagabot kang pechot, mapasirin ka mo dyan. And masabutan na nito kung saan mo ma-apply. Okay? So yan. Mga opportunities po yan.
sa opening kang sa kuya pong ekonomiya asin pagtataon ng opportunity para sa mga kababayan tang magtrabaho. Basta sa naman ang dapat ang tandaan. Pag kita nakahanap na ng trabaho, atamanon ta. Ano Jeng? Bakit ang ka nagkatrabaho na, biba ruda na? Dapat, pag nagtrabaho kita, as always, everyday, mga tugang, dapat ibigay mo ang big shot mo para, sabi nga ni Kayan, magayon ang resulta kapag tatrabaho. Alright? So, magpabakuna kung ready na, di ba? At may opportunity na magpabakuna, tangani po na ligtas sa anong man na peligro kontra po sa COVID. Okay? Ako pigalat-alat ko pa so abiso kan Department of Health manungod sa third dose kan Janssen. Kaduman sa pinaluwas kan Department of Health na abiso, ang Janssen sa Sputnik not for implementation pa pag-abot duman sa sa third shot. Sabi ko na paano daw ng Janssen 3 months na ang epekto. So Pfizer lugod, o so Sinovac lugod, so Pfizer sa Moderna na 6 months, di pa po na magpabakuna kan third dose. Anong mangyayari naman sa mga nabakunahan kan Janssen? Magpa-testing ka mo sa ospital kung igwa pa ka mo ning kunyan. Kung igwa pa ka mo ng antibodies o kaya iwasan niyong magpararuluwas. Ako araw kang gigibo ko pag-ali digdi sa sa istasyon, pauli na ko sa arong. Pag-ali mo sa arong, pasino ako di sa istasyon. Iyo sa nang unang dalagan ta difficile na. Ang pagbasol baga sa udyan. Ang pagbasol sa udyan. Okay? O bueno, Papa Mar, sabi mo, kunya na aldaw, sa SM naman materinda so mga farm mga farm operators ay iyo po tabi no kaurong ko kasubago si Sir Yeg na Nebres. Sir Yeg Nebres ang executive assistant mga tugang diyan po sa regional office kang Department of Tourism. Laos na po pero dahil naman ng mga opening araw kang ginibo kay diyan sa Ayala because this is now the second leg. SM leg naman ito pero mas mahaba ini hanggang pizza 12. So puon mo yan, pizza 6 hanggang pizza 12. Yan po dyan sa mga farm operators pwede kong mag-abil kasi ng products. Yung produkto, mga tugang kang mga farm ninda, farm tourism sites, araw kan El Milo Rishi, igoy ang permi ng mga gulayon dyan. Okay? Igwa man ni mga nagtirinda mga tugang ning ito bagang so mga maharang na nakabugtak na sa bote. Tapos kung gusto nyo magbisita, mag-travel or magpabook, ay igwa man po sinda dyan. Okay, pasyara na lang po nindo dyan sa SM. I think second floor ba? Second floor. Okay? Yan po, hanapon na lang po nindo yan. Tanya kung dyan nakatirinda. May big offer kang sa tuya po ng mga farm tourism. Tayaman so talagang ginibo ni Regional Director Herbie Aguas kang DOT na tabangan. Takan siya ang presidente mga tugang kang kan afto itong Albay ito pong Farm Tourism Operators Association. Talaga ang sa iyang kamautan is day magkurumpitin siyaan kundi magtarabangan. Tanganing sarabay pagangat. Ayan. Kamakatukaw siya bilang director, saro sa talagang pinagtawan niya ning panahon. Iyo po ang local tourism and saro ang farm tourism na padagos siyang pigbubusol. So, yan po tabi. Saro yan sa aspeto na nganing maipresentar, mamidbidan ka mga tao, ibinugtak mga tugang sa mall sa pahikang farm maskuhan. Offering mga tugang the products and the services kan mga nasa sektor po kan industriya, particular kan farm tourism sites. Yan. So, padami ng padami yan.
padami ng padami, and magayon po na mga sistema dahil near SM Cinema. Ayan, di ba? Near SM Cinema. O sulula sayong iyaon dyan. Di ba? Yung di naman tawaga ding, lula sayong surf camp. O may mga products yun. Itinda dyan. Okay? So, pasiran po nindo yan and yan, para matabangan tayo and then maka-avail kita kasi ng products then nakita maduman sa indang area kung mabiyay pa kita. Diyan na sana. O, di ba? O, di, yan po tabi. Para duman sa mga kabarangay i-try nindong pasyaran yan. Tangani po na kung na-miss nindo so itong first leg dyan po sa Ayala, duman naman sa SM naman mo yan. Farm Maskuhan. Okay. O bueno, yan po tabi mga kababayan, and we will be back. Makalistan po ka nagkapirang mensahe. As in, pagkatapos po ka news break, more stories po tayo para po sa tuyang Aramon Ñato. We'll be back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngunya nakapaskuhan kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tosino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman ng dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kang kusidong sira. Igwaman ng seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita! Panahon na naman yung kapaskuhan. Panahon na naman nin mga kaugmahan asin pagtilipon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niyan sa tahaw nin pandemya ang pagselebrar nin kapaskuhan igwa ni mas nararong na mensahe. Iyo ang pagpagirumdum kan sa tuyong pagmakulog sa satong kapwa, urog na sa mga natitios, siring man ang pagdadanay ng pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na Jesus sa satong kapwa, bako sa nangunya na Pasko, kundi sa gabus na andaw kan satong pagkabuhay. Kay iba, kang sa kumbilog na familia, asin lokal na gobyerno kan Santo Domingo, ini po ang sa inyong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, binapaabot ni Maugmang Pasko, asin ligtas na bagong taon sa inyong gabos. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure
Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 11:05. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ibinasura kan Commission on Elections o COMELEC ang aplikasyon kan sobra sang gatos na party list groups na gustong magpartisipar sa 2022 na eleksyon. Base sa ipinalawas na COMELEC Resolution 1073-5, daininda inako ang isinumitir na motion for reconsideration kan 107 party list groups mantang 13 man ang pigkukonsiderar na pending incidents. Pigkakarkulong nasa 165 na party list groups ang mapartisipar sa raffle sa Disyembre 10 para maaraman ang pagkasunod-sunod dinda sa listahan kan opisyal na balota. Base sa lay, pigtatawanan sana ang botante nin sarong party list group na pwedeng iboto para sa eleksyon sa Mayo 9, 2022. Yan ang pangalas sa 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemex Forte. Clemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases? Deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities. Kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy jumpstart your day. Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, we highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash
cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-i-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Team. Makunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang aahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay Tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, ang tutulong sa inyo. Maaasahan nyo. Manay Jackie, ang maglilingkod sa inyo. Maaasahan nyo. Aramonyato. Aramonyato sa DCGV. Kaiba si Marvela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Ay, mga bisay! Kung hindi, Marinaw to! paano na? Welcome back sa programa, mga tugang. Hindi po sa tuyang programa, Aramon niya ito kanyang pong aldaw. Sa mga mahilig po sa manok, naglangkaw ang manok. 10 pesos ang ilangkaw sa kada kilo. And ang sabi kan mga Broiler Races Association, posibleng magdugang pa. Nagmahal ang pambahog. Yan ang problema talo. Nagmahal ang pambahog. Kaya ang sabi, mga tungang, papatungan ng papatungan pagabot sa mga merkado, pwedeng umabot niya sa 60 pesos ang patong. Yung gigunununuan. Mag-aratama na kamong manok mo niyang pasana. Maray dyan sa 3rd District, kadakol ng manok. Ang tinataman mga tugang ni Congressman Didi Cabredo. Dahil ko itong sa mga manok na pugol-pugol kan mga kababaihan, yung women planters, abaan na. Maabot na ito dyan sa 2 kilos na mga kabir na pinanao mga tugang kan mga nakaaging mga aldaw. At tamanon na simpadakulon nga nindo ini. And iyan man sa dahiling tanang mga tugang na yung principle of empowerment na pigpaotob ni Congressman Didi, nakasalbar sa pagkagutom ang mga kababayan ta dyan. Imagine, dati sa mga nakataiwangwang na daga, tinaranuman. Tananiwala sila sa pagtanom daing gutom. And napatunayan tayan during itong pagtugak ang bulkan, asin pag-agi kan ibang bagyo, nakasustenir mga tugang sa mga root crops sa siliba pang produkto na tinanom ka itong mga panahon. And then ngunyan, from fruit crops, tagustong gibo na root crops capital of the Philippines, iyan po na 3rd District, nag-shift sa iba, nagdagdag ng pananom, mga tugang sa high value crops, mga vegetables naman. And after that, kan magkaigwa ng Sustainable Livelihood Program from DOLE at saka from DSWD yata yung nakakuha ng pondo, mga tugang, tinawanin magkakanigong negosyo. Yan ang pure and simple empowerment na mahiling ta na. Buminago sa buhay mga tugang mga kababayan ta dyan. So iba, may karinderya habang naghalat kan tanom na magprodukto, nagnonegosyo ng sinda. May nagtinda ng itong feeds ng urig. May nagbukas ng karinderya. May nagbukas ng sari-sari store. And mind you
including yung GIP, yung mga government internship program ninda, na-involve sa pagtanom, imbis magturtimplang kapi sa opisina, ni ngayon, magtanom ka. Tapos natawan pa ning nung marasibi sa sweldo ninda, imbis na ibakal ki cellphone, kung ano man na gadget, ibinugtak ni negosyo, ayos baga. Kaya, warang imposible mga tugang, pag tinabangan ka, tabangan mo man sa imong sadiri. Para makatindog kita. Bueno, Luwens Borsodal Sena, partner! Nga taday ka nag-filing na ika naka-Costanera man. Coming soon. At alali ko sana si Madam. Aba, nang gayon ni Madam palang pag na-koloran na de. Siyempre naman. Magayon si Madam pag pag-filing ko. Nako, masurti man na aking ini. Thank you very much. Ikaw palan, matoksido ka man, rin man. Coming soon. Ayan, okay. Ayos yan. Congrats, Tabi, and advance best wishes. Thank you very much, Tabi, Papa Ma. Okay, kumusta dyan sa luwas, Tabi, Papa Lawens? Roger to the Tabi, Papa Ma, location kan DCG Benyos niya on digdi sa Farms Kuhan. Kan SMCT Legazpi. Yan pala sa may cinema. Downs na may SMCT Cinema. Oho. O sa may mga pigbabarakunahan mo sa may pigpaparistruan kan Philsis. Yeah, third floor yan, third floor. Third floor. Yan, okay. Oo, Roger to the Tabi, Partner Mar. Manlain-lain ng mga local products and isinopis digdi. Tangani ng Mamid Bidan kan sa tuyang mga kababayan ang mga pinagsushowcase kan mga manlain-lain ng mga farm tourism sites buda man nagkatapirang mga tourist spots digdi sa tuyang kinamumugtakan ang mga initabi, Partner Mar makumpwestod kan mga farm tourism sites sa mga manlain-lain na lugar sa Kabikulan. Yes. Oo. And siguro, Tabi, Partner Mar malibot kita digdi. Yan. Igo na pigtindang so sina niyang siram. Sina niyang harang palang. Ang pangaran, sina niyang harang. Pag tinanan mo talagang, talagang pwedeng, oo. Mapapikit ka talaga. Bako lang, pikit luwa. O Roger, o ni Tabi, Partner Mar sa tuyang hampang, may nagtitinda digdinin na kamalig buda, pinangat buda, nagtapirang mga pilinats, mga products, digdi sa tuyang kinabubugtakan. O ni si ate, Madam, sa intabi ka mong, sa intabi ka mong establishment de negosyo? Sa sa Rains Delicacies po. Opo, Tabi ang mga paninda mo digdi, Madam? Ning mga handicraft po, tas mga makakanman po, arugan, cookies po, tas ning banana cake po, arugan, tas may pinangat man po kami ng, pinangat ng kamalig po. Iyo po, sa intabi, Madam, sa indong location, Tabi? Sa sa Kamalig, Barangay 4 po. Ayun. Ayun. Iyo, Tabi, Madam, ini kaya baga, Madam, na farms kuhan, iyo ini ipagsusukay sa indong mga produkto. Kura, no, Tabi, ini natatabang na naidara mismo digday sa sentro kan Legazpi, ang programa kan DOT para po sa indo? Grabe yan po man ang natabang po. So, parang hindi pa po siya so, parang hindi po siya kikita po baga sa namon sa tigatindan po. So parang ngingilalan man po yung namon, yung mga paninda po, kuya. Ayun. Gurano ang pinangat dyan? Gurano Tabi, Madam, ang pinangat? 75 ang ate, yung nasa microwavable po. Yung nasa lang, aluminum po, mga 70 lang kasi. Yung po kasi disadvantage nung may yung nasa microwavable po. Mas mahal po yung yung laganan. Opo. Yung tab. Mahal 'yon. Okay na po. Opo. Sige po. Salamat, Tabi, Madam, nagkapira pa taga-Kamalig. Taga-Kamalig. O ni si Madam, taga-sain ka man, Tabi, Madam? Taga-Legazpi po.
Opo, ano tabi ning panindaman tabi ning dosain tabi kamong establishment di sa tabi. Ano po, Malinaw Albay po. Okay. Malinaw Albay. Opo, so gura no man tabi nakakatabang ining farms puhan tangani ng ining mga produkto nindo, ining crispy mushroom, buda mga nagkakapira pang ibang mga produkto nindo na mai-showcase di mismo sa sentro kan Albay. Nakula man po. Na ano naman lang, kilala man po siya digdi sa sentro po, Mang Albay. Okay. Kumbaga, ano yan, mamimidbidan po tong product ni man na crispy mushroom po. Thank you very much tabi madam. So yan tabi partner Mar iyo ini so ano na ini nature superfood mushroom. Oyster mushroom. Oo, digdita si Madam Claire Hariri. Nyaon man digdita tabi partner Mar suportado man kan SMCT Legazpi. Ay, mabuhay ka, Ma'am Claire. Oo, Roger. Merry Christmas, tabi. O, paluon ta daw na makaulay si Madam. Nag-order tayo ni Didi Kulayon. Madam, sa Elmiro di si Madam. Yan, Nag-order ni Didi Kulayon. Pwerte yan mga gulayan dyan sa Elmiro di si. Ayo, order. Okay, tabi partner bar. O, tabi si Madam Claire Hariri, makaulay ta. Kung ano man ang nagbusol man sa SMCT Legazpi para suportaran ang sharing training event para sa tuyang mga local products buda sa tuyang mga farm tourism sites. Ma'am, good morning po. Si Mardela po ka DCGB. Hello, Ma'am Claire. Good morning. Hi, Sir Mar. Good morning. Opo. Ay, salamat po na maray sa pagtaunin din ng opportunity di sa mga farm tourism sites na makapag-presentar kasi ng produkto dyan po sa Saindong Mall. Yes, sir. And it is really pleasure also to help those small entrepreneur po natin. And this is the main program ng DOT para ma-promote po ang mga small and medium entrepreneurs pa. Opo. So that's why we are trying to help them also in the much as we can po. Ayun. So hanggang na rin po tabihan dyan, ma'am? This will last, I'll say, for 6 days, starting today. Okay. Yes, sir. Ayun. Okay. So, invite mo, ma'am, ang mga kababayan ta na i-visit yung area dyan sa para makabili sila ng fresh na produkto. Yes, sir. Gabos sa mga locals na mga taga-Digdi Legazpi, we're inviting na pwede mo magpasya digdi sa SMCT Legazpi para ma-visit po ini exhibit ng DOT, which is launched recently po yung sa Farmaskuhan. And then, di po mahihiling ang iba-ibang produkto, be it so food, mga local products, mga pananom, and other materials po na pwedeng mahihiling din po digdi. Apo. Ma'am Claire, salamatan po maray tabi and mabuhay ka mo dyan. Merry Christmas. Thank you, sir. Merry Christmas din po. Ayun, okay. Salamat po, ma'am. So yan tabi partner Mar si Madam Claire Nariri. Ono digdi mga masiramo ni mga presko nining mga lada, mga ano na ini petchay, na mga nyaon digdi. Buda so mga nagkakapira pa nindang produkto. Tao ni tabi partner Mar, iyo pala nang nanginginop digdi an Elmiro Dishi Integrated Farm. Correct. Oo, manonotaran tabi partner Mar na sa paagi kan turismo na isu-showcase sa mga produktong agrikultural kad mga nagkapirang mga farmer operators. Yes. Oo, Roger. Kaya dakulaon talagang tabang ini sa mga nyaraon digding mga... Dakula din ang dakulaan, kumbaga parang nangyaring pagbabago din ka mga products dyan sa sa Elmiro Disita. Dati bagat kunyan sa naman yan, mga bulak, mga burak. Correct. Mga burak. Pero ngayon, may gawan sa vegetables, may litos, may pichay, may lada, kasi iba pa. Oo, Roger. Yan, tama-tama yan. Sabi nga ni Kayan, piging kadis tabagaan mga farm tourism sites na dyan mismo magluto. Diba? Kan best dishes na pig-offer ka mga Bicolano, ka mga Albayano, and then duman mag-demo, turuan so turista, whether tourist or local or foreign, kung paano pigigibo yan. Tangani pa ko ulit di makakonsida. Roger to na. Educational na, tasty, masiram na, maurag pa. Yeah. Ayos. Mabenta man tabi partner Mar, takul man na ng mga nagrelibot tigdi, buda tamang-tama ang location. So mga nagpaparehistro baga kan national ID, buda so mga nagpapabarakuna, pwede na digdi dumiretso, makapakalamang kan na
mga lokal na produkto. Mga barato man lang pati tabi partner Mar. Anya on digdi sa tuyang kinamumugtakan. Only daw si Ate Kaulayon ta kanil Miro Disi. Madam, good morning tabi. Labi kita sa BCGB. Luwens Barcena po. So madam, ining pag-showcase dito kan sa indong produkto sa Pagikan Farms Kuhan in partnership with SM. Ano tabi madam ang naitatabang kani si partner Mardila po. Hello ma'am, good morning. Good morning po. Opo, ayan, pangkunyan panduwa ng leg yan, di ba? Kang inot, diyan kamo sa pang primerong launching kang Farmascon, diyan kamo sa Ayala. And then, kamo sa SM na mas nakula, di, ano po ang naitabang sa Indokayan na maipresentar ta sa kadaklang kang katauhan na ang sa Indo mga produkto? Opo sir, ano po, biggest opportunity po na ma-showcase namin yung mga product po namin, yung mga organic vegetables and yung organic fertilizer po. Ayan, may organic fertilizer. Yes po. Ayun. Kamu na nagibo ka yan. Opo, sir. Dumana pagibo. Ang kunyang baga, ang Elmiro de Shi is learning site for agriculture na. Bako? Yes po. Iyon, no. Di, aside from iyan na magbakal sila ng product, pwede man sila naman mag-eskwela, bako? Diyan sa Sandong area. Ngayon makaukod kung paano ang pigigibasin, paano ang pagtanamin tama, gamit iyan ng mga organic fertilizers po nito. Opo. Ayun, okay. So ano pa po ang product na pig-showcase nito dyan, ma'am? Meron po kami dito organic lettuce, pechay, and chili and spring onion po. Ayun, okay po. Okay, ma'am, invite niyo po ang mga kababayan ta. Ay, sa lahat po ng nakikinig, ini-invite po namin kayo dito sa SM City Legazpi. Third floor po, near po kami sa food hall. 10 a.m. to 10 p.m. po open ng store namin dito. Ayun, So much po. Thank you. Ayan. Ayan, okay. So, yun po, tabi nagkapira salamat yan sa mga pinagpasira ni Luwens na mga nag-exhibit po dyan sa Farmaskuhan. Napig-supportaran po kang kan DOT. Okay, sige, go ahead. Roger, tanatabi partner Mar. Talagang manunutaran na ining sa indang mga pinag-showcase digdi. Talagang naipamitit sa mga taga-sentro may kinaaraman sa siring na bagay. Nakulong tabi ni partner Mar, nagkasarang taralay ininin lamisa digdi sa tuyang kinamumugtakan. Tapos talagang takula daw ang naitatabang kay nita takul na mga individual man lalo na sa mga gusto na mga organic na mga produkto. Talagang minapasiriring digdi tangani ng magpirili asin magparakal kasi ng mga produkto. Yeah, gusto nila makanamit kimasira mo na pinangat, wag dyan ka mo. Roger, tada. Diba? At kaya mga pigdadayuan pinangat dyan sa Kamalig. Because iba man ang lasa kan sa ordinaryong pinangat na pigtitinda sa mga merkado, bako? Roger. Iba man ang lasa. Kaya nga naghanap-hanap kan iba. Yan. So iba minabiyay papasiring sa Kamalig, baka bakal sa dakan. Yan, tama ka dyan tabi partner Mar. Diba? O yan. Yan ang saro sa produkto kang Kamalig. Roger, tada. Diyan sila nakilala. Diba? Okay, sige. Kaya so mga nagkapiraman ng mga farm tourism operators, nakula man ang pasasalamat kay Regional Director Herbie Aguas kan DOT. Sarusin na sa mga natutukan kan Department of Tourism na makapag-showcase kan sa indang Yan, lobat na si Luwens. Tapos makasaunin na serbisyo kung makapa-showcase kan sa indang product. Aha, ayan. Okay. Ayos na partner. Lobat na. Lobat na yan, lobat na. Okay, sige. Thank you very much. Yan, mga tugang. Ali po dyan sa, SM Mall. Ang first day, kaya po ang mga tugang na, na second leg. Yung SM leg naman na pigapon. Kaya na Farmaskuhan. Showcasing, yan po ng mga farm tourism site products. Pati mga travel agency niya on dyan. Tapos yung mga pwede nindong pasyaran na pwede ka mong mag-overnight. Igo dyan ang mga pang-pabuking. Pasyar na lang po. Malapit yan sa SM Cinema. Third floor dyan po sa SM Legazpi. Alright?
O bueno, mga kapatid. Nagdagatan istorya, alin po dyan sa luwas. Jimmy na salita na sa linya. Jem, plus kami Jem. Yeah, Jem. Yes, Omar. Maray na aga sa mga parantabay. Kita mo niya dito sa Sangguniang Section Hall sa Sangguniang Panglong sa Ligao City. Paninot, may 5 mga barangay sa elementary school and naging pilot area higit sa pag face-to-face classes sa Bimar. Ngunyan, igwa naman in plano na madagdagan ini. Yaw digdi si Kagawad Sherwin Kising, Vice Chairman siya, Committee on Education. Kagawad Mugad Tabian na ditali sa kadagdagan na naging kasihan. Nadat na madadagdagan kinaday ining kamilan na isa sa face-to-face classes. Si Martin Sangkol sa discipline. Hello, Councilor. Good morning po, Tabi Kagawad. Good morning po. Opo, yung congratulations Anita. Dati yung Ligaw ang may pinakadakol na napili sa throughout the Bicol region, 5. Ngunyan, may plano ka mong dagdagan Tabi yan. Okay. For now, sir, na-aproban na kan DepEd, na-aproban so 22 na barangay na kulang ang kasong COVID. Uy, 22 ha? Zero COVID na kami. Kaya madagdag kami kay 22 na barangay, especially duman sa barangay Pinit Elementary School, Tastas Elementary School, Baligang Elementary School, Binani 1, Bunga Elementary School, Busak, Layon, Nabunton, Umauma, Pinamanikyan, Andarora, Jongson, Pas Elementary School, Capelia Elementary School, Parian Elementary School, Purawan Elementary School, Branch Elementary School, Nun Elementary School, Maunon School, Princesa at Memorial Elementary School sa Abas Puini, San Vicente School, Magalidal, Pura Elementary School, Kiasa Elementary School sa Pandan Puini, Makail Extension, Pandan Extension Puini, Bagay Extension sa Malapa Puini, Kabarian High School, Uma, and Mayon High School po. Ayun. Yung mga barangay na by January 3, face-to-face na po ini. Pero by next week po, may iguan man po kaming face-to-face duman sa Barangay Umauma, Barangay Maunon, and Barangay Pinit. Iyo po ang next week ma-open naman po. Additional 3 barangays po. Ayun. So iyan po Tabi, ano yan, pig-recommendar nendo and then inaprobaran base sa regulasyon kang DOH pagkatapos kan DepEd. Ayo po, base sa regulation ng DepEd and Department of Health. Tapos may recommendation man sa IATF na talagang pwede na mag-face-to-face based on the observation gathered the barangays. Ayun. So ano po ang tugon nindo Tabi Kagawa duman sa mga magurang and mga residentes kan itong mga eskwelahan o barangay na yan na mabukas na at sa indang face to face. For me na sinda, expected naman nila na talagang excited na nga nila ta iba manggiraray ang face to face sa module. That is why nakulang bagay na pirmi kitang maestro na tayo sinda man ang eksperto kan pag-group wood sa tuyong mga magurang yan taon po ang Ligaw, especially ang siyudad kan Ligaw na nagkakaigwa na kita ki face to face. So far, very cooperative man sa tuyong mga magurang sa mga araw kayong situation po dahil nakulang tabang sa inda. Kaya kasi na trabaho ninda, kaya na sinda nagkakaigwa ng irregularidad po dahil mahatod, maduman sa eskwelahan. Ngunyan, aram na lang gigibo. Kaya nagsusunod-sunod sila kan mga health protocols kan sa tuyong IATF po. Ayun. So everything is in place na. In order po. In order na. Okay, sa parte po kan sanggunian, asing kan local government, ano po ang supportan nindo diyan sa lakdang ng kan DepEd? Kami po kaming naglilibot every time na may mga programs ang DepEd. In coordination kami kan DepEd. Dahil ang local government unit talagang ipuprotehiran mi ang gabos na maestra, gabos na mga barangay officials, then gabos na mga agi dahil pasindaang saro sa mga nakatabang sa tuya sa mga social activities nila. Ayun. So, as I understand, yung mga maestra dyan na maturo,
Gagabos yan, bakunado. Gabos po. Dahil man sila pwedeng magturo na bakunado. Saro yan sa requirements kan sanggunian panlungsod. Hindi yan. At saka po sa paglaog dyan sa nyaon talaga. So, itong health protocol na dapat sunod doon ka mga estudyante. Health protocols kan IED, nasusunod po. And school and gabos na activity sa school kay puhan in order kaning dahil kita nagbabayolate kan health protocols ng IED po. Opo. Kagawad, salamaton po maritawi sa oras na pigtaw mo sa DCGB. And congratulations po. Anytime po. Opo. Thank you. Okay po. Okay, so yan. Mar. Thank you so much sa kagawad. Nasa session hall ini. Minulnot kong bigla si kagawad. Mahal na, inambos. Inabdak ko na medyo first time ini. Dakulo na, 22? Imagine, labing 20, sobra na sa 20? Kaya nga ni, 22 itong pigmorombitan niya na eskwelahan. Tapos zero na sila. Apera kan so 5, di ba? Nanainot. Abay, di marira ka iyan. Pero puro man sana elementary. Elementary pa man sana. Okay, so alat-alat ta kung sa high school naman. At least grade 11 and 12 garo yan. Ayun, okay, sige. So, haros na susunod man. Another na kong kasabago kay Vice Mayor, Presiding Officer, Pedro Sicilia. And Chairman kay ni, si Kagawad Helen Abalos, Chairman Committee on Education. Sa pinagpapatutukan ni Vice Mayor, yun na sa mga was area. Yes. Sa mga facility, water facility. Pasiguro ho, take manin nakan ni Vice Mayor Pedro Sicilia na may duwang eskwelahan. Dahil iabot kan igo magad tubig pero maluya. Kaya po tidak tubig. Pura innings mga additional na bubuksan mga eskwelahan na babuksan sa face to face pero dapat unwas area preparado. Ayun, okay, sige, very good. So yan sabi Mar, press kong informasyon halidig sa ko na pagluksod ongoing and regular na session ko niya na pagkaaga na kwansa na pundo idiit na pero horo alawig man tabi Mar nato nga digdi si Mayor Noel Rosal. Nagbisita. Naguro na kan mga plano. Ayun. Sa siyudad kan Ligaw. Abangan sa DCGB tabi Mar. Ang Capitol sa maabot na aldaw, yaw na digdi sa Ligaw. Sa Ligaw. Preskong istorya yan tabi Mar. Abangan na lang sa mga masunod na programa. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang oras niyato, alas 11:40 na. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto.
Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Chaldon lahara, maserbisa tuya. Maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Chaldon lahara madudulugan. Chaldon lahara na kita, Chaldon lahara na kita, Chaldon lahara na kita. Chaldon lahara na kita, Chaldon lahara na kita, Chaldon lahara na kita. Hanggang sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ning stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo.
Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2021 to December 31, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1187 series of 2021. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Tinisting ko subulungan Dok Alternatibo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na kuya, maray su produkto kan Dok Alternatibo. Ginamit ko yan sa mga produkto araw kan pulbit mineral, so primero gani sa kulon clean. Ito ang naglibyan na ako kantulako, sagkod na pinasigi ko so kuyan, so anong pulbik, sagkod sa ibang kuyan, produkto. Kuyan, so nag-detox ko na kuyan sa diri ko, sagkod na nag-cleansing ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto kay ni. Sagkod sa ngunyan, kuyan. Okay, very good talaga ang produkto kan kuyan. Ko si Dilberto Trillis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Ang Doc Alternatibo, the Bixi Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994. Located at Baroroy, Daraga, Albay. With branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay. Tagas, Daraga, Albay. And Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Sa orosay, dako na siya na naginibo. Ipapadagos, mga maray niya na obheto. Kay Kapjay Bilin, kabusmay, maray na futuro. Kay Kapjay Bilin, maugma, mga Legazpeño. Syudad ka Legazpi, si Kapjay Bilin, handang magsilbi. Kap JP Lee, dedikado servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabos Kap JP Lee. Para sa Legazpeños kay JP Lee, serbisyo na matanos. Kap JP Lee, handang magsilbi. Kap
iba si Marvila. Alright, mga tugang, 8 minutes bago pumagalas 12 ng pagkado. Paunta si Ans. Ans, sa amin, Ans. Marinaga, Sir Mar, marinaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta sa rong high value drug target personality na naarestar mo niyan pa sa nang mag-alas 11 nin pagkaaga sa barangay Porocan, Sudad kan Legazpi. Susog sa impormasyong ipinaabot sa DCGP News kan PDEA Bicol sa paagi ni Regional Director Atty. Phil Pabilona asin sa panginganot man kan Albay Provincial Office kan nasambitan ng ahensya sa panginganot ni Mr. Noven Brigel na arestar ang personang si Joseph Condes Ngunyan na alas 10:55 sa kahalabaan sa nakan na nasambitan ng barangay. Nakumpiskar digdi Sir Mar ang sarong not tied transparent plastic bag na may laog ng crystalline substance na pigtutubo ng shabu. May gabat ininin po kung mas o menos 50 gramos asin 340,000 pesos ang kantidad kan okay street value kan drogang na kumpiskar sa personang ini. Apera kaya na Sir Mar na kumpiskar man ang nagkapera pang drug paraphernalia asin nakuaman ang budel asin ang bypass money kan mga otoridad. Sa kunyan, sinabi ni Brigel na nasa kustodya na kan sa indang opisina ang personang ini mantang mahampang ini sa kasong pagbalgar sa RA 9165 winning Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ano ni? High value target, di man? High value target abi Sir Mar. High value target. Ayun. Okay. So, dahil pang pigtuga na kaibanan? Sa ipang pigtuga ang kakaibanan, siya pa sa naso nadakop. Yun, okay. So, yan, congrats sa PDEA. Yes. Aha. Kaya sa kunyan na Sir Mar, na mga miyembros kan PDEA Albay asin PDEA Bicol nagtataram sa publiko na kung mapipwede, likaya na ang pagparalaog sa impluwensya kan illegal na droga. Okay. Natabi Sir Mar, ang mga impormasyon ay natunadong si DCGB, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, An. Yan po tayo ng press conference pagkakasakote kan sarapong drug suspect sa ginibong buy-bust operation kan PDEA Albay. So, ano dyan? Patas-patas na kita dyan. Oras pili-piligro na tabi, mga kabarangay. Abangan po alas 12 mga bareta. Tantod sa naman. Kaya po ka, boss. Thank you very much. God bless po. Ingat. Gumagaan ang inuman